Hi guys! Welcome sa aking vlog. So, ayan na, CFO. Inihintay ko na lang certificate, pero hindi ko pa tiya upload unless na nasanda nila sa akin yung email. Kakabayad ko lang sa yung CFO today. So, ayan. Ilalagay ko na lang sa inyo kung ano mga nangyari. At makikita nyo naman, honestly, sa ilalagay ko. So, ayan na lang. Panoorin nyo na lang po para sa buong informasyon. Guys, so dito sa kulay blue, dyan mag-a-access. So, ayan na. Binuksan ko na siya. Ayan. Ayan na. Makikita nyo. Ayan. Yung kulay blue ha. Sa mga bago, sa mga first time mag-login sa CFO. Ayan. So, ayan. Blue para sa first time mag-apply sa CFO. Ayan. Ayan, kung makikita nyo. Tapos, i-click nyo yung link. CFO.ph online PDOS account. I-click nyo yan. So, ayan na guys. Click PDOS account creation. And then, mayroon dyan agree. Ayan. Click agree. Ayan. Tapos, i-fill out nyo. Type your valid email address. And click submit. Ayan. Makikita nyo. So, ayan na. Check yung may visa kayo or passport na. I-check nyo lang yan. Tapos, ayan. Related nyo sa ano nyo? Sa husband nyo ba? Sa petitioner nyo? Husband. Ako, husband. Spouse, petitioner is a foreign national, and then what is your country destination? Ayan, yung pupuntahan nyo po, ayan. So, ayan, United States of America. So, ayan ang destination. And then, what is your visa type? CR1 for spouse. And then, you have to enter your email address, and then re-enter your email address. And then, choose file. Ayan, i-upload nyo yung visa nyo and then visa and passport. Ayan. Tapos, ayan naman, basahin lang. I-click nyo lang ang confirm email. Again, click confirm email. And then, mapupunta kayo sa CFO.ph. And then, first, personal information. I-fill out nyo po yan. And then, ayan po yung mga information or mga documents na kailangan. Passport, visa, petitioner passport, and your marriage certificate. Ayan po yung mga kailangan na ipasa sa mag-telecounseling po sa inyo. And then, click here to finish your account creation. Ayan. Tapos, ayan po yung sample ng CFO. Ayan. You have to click the finish account creation. Ayan, make sure po na ready yung mga documents nyo yan. Ayan, click ko na yung email. Ayan yung first email. Inopen ko. Tapos, ayan nga yung mga kailangan. Ayan. Ayan, mag-i-email na ako dun sa email address ng naka-assign sa aking telecounseling. Ayan, konsensyahan nyo na. Telecounseling. Ayan. So, takpan natin ang email guys. And then, ayan yung mga personal information or mga documents na kailangan. Ayan na siya. Hi guys, again. Ito, gagawa na ako ng quick video but I hope makatulong to sa inyo. Pumunta ako again, nakita nyo naman doon sa pinakita ko blue. Click yung blue tapos yung link doon. Nakita nyo naman sa stats, tapos yung personal information nyo, i-fill out nyo yun. Kung meron na kayong passport or visa, i-check nyo na doon. Tapos make sure lang kung meron na kayong mga information nun, i-scan or picturean nyo na. Please make sure na meron po kayo ng scan or picture nun. Kasi kailangan po yun. Nung Friday, naka-receive ako ng message from CFO. Telecounseling department. And then, kinontak nila ako. Thursday yon, tapos Friday, wala akong na-receive na response. Tapos kahapon, May 10, 2021, naka-receive ako ng message from them na na-receive na nila yung in-email kong visa, passport, tapos yung passport ng petitioner ko, tapos yung marriage certificate. Tapos, binigyan nila ako ng schedule. Yun na nga yung schedule ko today para makausap sila. Eksaktong 1:30, tumawag ko ako sa kanila. Thank God, mabait po yung naka-assign sa counselor. Thank God. Tapos, in-advise niya ako. Tinanong niya ako about sa akin, about sa husband ko, about sa relationship namin. Tapos, basta kayang-kaya yung sagutin, guys, yung tanong. Parang nasa interview ka lang na USM or US Embassy. Mas marami lang na tanong kaysa ka sa US Embassy. Wala talagang rason para kabahan. Siguro ako yung type kasi ng tao na natutuwa ako pag inikwento ko yung ano namin, history namin, ang relasyon namin. Ilang taon na kami magkarelasyon, kailan kami kinasal. Lahat ng sinagutan mo kasi guys, mag-i-email sila sa'yo ng mga kailangan mong i-fill out information mo, information ng petitioner mo, tapos mga questions, saan kayo nagkakilala, paano kayo nagkakilala, ilang years na kayo, kailan kayo nagkita, madaming tanong ang itatanong sa inyo. Today nga, ayun, today, nakausap ko sila siguro mga, dahil on and off yung tawag namin dahil nga sa signal. From 1:30, natapos kami siguro mga 1:55. Siguro mga 22, 25 minutes kami nag-usap dahil nga sa signal kong nagluloko-loko. After namin mag-usap, after niya ako interviewin, ano silang bait niya, friendly, Tagalog, yung ano namin, language namin, hindi English. Tapos kung may interview, naka-receive ako ng mail from CFO na naglalaman ng link para tapusin ko yung application ko, tapos i-fill out ko. Makikita nyo nga yan, ilalagay ko yan. Ito yun. After nun, nag-email din sa akin yung counselor. Ni sa akin, yung visa, again, kailanganin mo ulit yung visa mo, passport ng petitioner mo, at saka yung marriage certificate mo. Tapos hiningian pala ako ng dalawang picture ng proof na yung kasal namin, na kasama ko yung family niya, or sino nga pala nag-attend, tinanong niya. Sadyang ano nang baga ako magkwento, mahilig ako magkwento pag tinatanong talaga ako. Ngayong gabi lang, May 11, 2021, nagbayad ako ng per CFO, ayan, certificate. May ibibigay silang email kung saan mo i-email yung proof of payment, yung visa, passport, yung passport ng petitioner mo, tsaka yung marriage certificate. Tapos, isisend mo siya ulit doon sa counselor mo para naman i-verify din nila. After nilang ma-verify, bibigyan kanila ng certificate. Ako, hindi ko pa nakuha yung certificate ko, but looking forward na makuha ko yun. Tapos, parang up to 6 weeks bago makuha yung CFO certificate mo. Waiting na lang ako sa, sa sticker ko, tsaka yung certificate ko. Tapos, kapatid ko na lang mag-receive nun. Pangalan na rin ng kapatid ko ang inilagay ko, tapos syempre address namin para siya na lang mag-receive, para ipadala niya na lang sa akin yan sa ibang bansa. May convenience fee pag GCash ang ginamit niyo. Makikita niyo rin kung magkano binayaran ko. So, ayun naman. Kung meron kayong mga katanungan, feel free to ask. Ayun. I-comment niyo lang. So, thank you so much sa panonood ng channel ko. Maraming salamat and hoping na makuha nyo na yung CFO nyo, ma-approve na kayo sa interview nyo, at maging okay kayo sa medical niyan. Pray lang, intiwala lang kay God and sa sarili nyo. Yun lang naman, good luck guys, and yeah, have a good day, bye!